ito na yung kanilabasan niya. Gandang-ganda ako dito sa color combinations nitong fan na to. Medyo nagkaroon lang ako ng konting problema sa pagkakabit. And FYI, first time ko mag-build ng PC. So, nangangapa. Screws lang kasi yung kasama talaga nitong fans. And medyo nag-alangan ako dun sa screws na kasama. Kaya naghanap ako ng nut sa hardware. And luckily, nakahanap din naman ako. So, nakabit ko na siya. Ililink ko na lang sa baba yung seller sa Lazada nitong C7 darkFlash na fan.